Pero ako ilalaman ko ang grade 1 ko kung panahon sa grade 1 din yan. January hindi pa totoo magbasa ta ang mother tongue nagbabasa sin the second grading, third grading. I feel, I live, I learn. Hello netizens! Ito ulit ako. Punta ng school for the module. Late na. It's last day today. Parang kailan ito. Isang likula, eskwelahan na. Ayun. Kilala, kahabol pa ako. Kahabol. Sorry for the inconvenience. Ano ba? Alis pala si Ma'am. Tingnan muna natin ang mga plants ni Ma'am. Ayan o. Ha? Pang-relax. Ah, may creek pala dyan. Parang wala na tubig. Yung po mga answer sheets sa ilalagay. Sige. Po, ma-attenda kami ng seminar sa LEAP. LEAP as in Lukso. Bako man leap year, bako man na leap and right. As in leap talaga. Ay, thank you. Kaya tama, di ba kung may ano naman? Practice naman po siya. So, yun lang po isa sa COVID. Ano? Bawal po magka-COVID. So, ano po ang pinaka-rationale kang pagkakaiba po sa inyo? In this time of COVID-19, the school has planned to launch a literary program dubbed as Leap Bicol PH. Di po, baga magluko, ano? Maglukso po kita para mag-read at naanggap ang pag-aaral para sa mga aki. Pero, kamo po, dako lang po kamo tabang sa muya naman. Kasi mayo po sa poder ng mga aki para makabalik duman sila sa pagbasa. So, kamo po ito. Drill 1 to drill 5. Dali na nito ba ito teacher po? Mula nitong April 14 hanggang sa masunod na Wednesday. Kasi po, next Wednesday, may di po ulit kita the same time po. So, mapokus po na kita ngayon dito sa drill 1 hanggang drill 5. Focus mo na po kita dyan. Ito pong iba, ano ta po siya, i-discuss ta po siya sa mga masunod naman na araw. So, ano pong schedule ta mo niya si Maya? April 14 po hanggang ano mas ulit na date po sa ano? 21? Okay, 21 po. Or sabihan ka na pong 20, kasi pag 21, noon na po kami date. So, April 14 hanggang April 20. Medyo karuhalan po yan. Sige. So, po na po ano. Sa drill 1 po, sige po. Tapos na kami. Maulit po. Schedule po kaya ni ako maulit sa party ng mga ito. Ayan. Anyway, ano man eh. Bigla Hindi, ako. sabi ko, tatawanin mo. Yung nga, nilag ko lang ni si ano. Physical.
Gusto ko nung magkaigwa ng gibuhon. Tapos sabi niya nagpaparakawat. O yung bata. Eh yun, ano lang. Dawa di kang guys. Well, dito naman ako sa loob ng compound ng Villa Grande Elementary School. May nakalinya pa. Si Mom. Good morning. Ayan. So, social distancing pala kami. Lalapit na po ako. Wala akong dalang virus ha. Dala ko folder. May virus ako pero ano. Ito ang hugasan. Tada! Hello! Ay, dyan pa rin. Aray! 36 flat. 36 flat ako. Gusto mo 37? What? 38. Yakal. Con Grande. Grabe na tayo ah. Bakit? Marami na tayong positive. Oo nga eh. May namatay nga sa ano. Nawasa. Sino? Nawasa. Sino ang namatay? Yung empleyado. Grabe. Salamat. Hoy, edad mo! Ang edad ko? Huwag ka nang. Ano mo ng edad? Oh, yan oh. Pabata. Pabata. Kumata. Morning po. Grade 3 po dito. Tara, ma'am. Grade 3. Hintayin natin matapos si Madam. Sa grade 3 tayo. May ano yata, may usapan doon. May usapan. Ah, wala. Hello. Grade 3. Ay, ito po. Wali po ba? May na umit siyang isang subject. May naman na po. Yung last, nakahalo dun sa kapatid niya. Iyan pa, na paabot ka mo sa first grade. Makawat na ako. Iyan pa. Ang first week sa bagay, nung isa yung makot yung problema eh. Nabasa niya. Abot lang pang drill 3. Okay man, to drill lang pa man lang. Naglabo-labo. Dahil ka mang abot 5, abot na. Hindi kaya niya lang, abot lang ako mga 3. Sabi ko, masarang sa limang ay 7 aldaw, nakatulong ka lang. Yeah. Okay din, ma'am, basta nakabasa ako. Hindi ko siya record, ma'am. Parang sa kayan. My God. Udi, ano po kanina sa pizza sabi ko, sulat mo, very. Pag uli, na pala, anong sinabi ko, very. Pagbalik kayo, very. Alam mo. Memorizing lang kang panahon, saka rhyming. No sounding. Makamisa na sound pa. Pero ako ilalaman ko ang grade 1 ko pang panahon sa grade 1 din yan. January, hindi pa ako magbasa sa ang mother tongue, nagbabasa singa second grading, third grading. Sa clinic, sa banko. Dahil siya naka-eskwela. Yeah, ang babae. Nagustuhan ito ko sa pagayon. Oh, di inago. Gabos man tao sa mundo agay. Basta agumon niya ko. Nag-aki singa. Kason. Nag-aki singa. Si Pinero ko pamangkin. Sus Jane, para pa ibang kasi Pinero pamangkin. Guwapo, mataba. Di yun natin. Nag-eskwela na. Kasunta na. Nag-kinder. Nagpapabasa si teacher. Pag-aabot sa aron. Lumimado si hipag ko. Sabi kang hipag ko. Ang ako kaya tapos ataro baby. Sabi. Araw niyo may isla ko. Dahil ko ngayon nababangsa ang assignment ko dyan. Nasusupong na kaya kung magsabi ko dyan. Dahil ko naiintindihan. Dinala niya sa ang papel. Sabi niya, anong basa ka ni? Ang word man lang nga ni, my baby cat is on the table. Yun man lang to. Si Miss Kim NY, dahil niya nababasa. Sabi niya,
ko, pinapabasa ko, grade 1, grade 2. Ano kayo natin? Miski, mapagal magbalik-balik sa multiplication, duman, tumiharap po sinda. Kaya, ang habo niyang maramang ang akin niya, dito siya tataumag, mabasa. Nakabakal si Tugang kong TV. Araw-araw, paglulog sa tumagdala, ka sa TV, may patibot, may ano-ano baga po ano sa ABS. Sige siyang dahalan. Tapos nagduduman siya sa ako. Eh, alam ko naman niya ang basa ng arkal-arkal sa nagdadala niya sa matibot, nagdadala niya sa very good. Sabi sa iya. Okay lang elementary, kaya niya nasabayan. Pag high school kang pamangkin ko, kaya tinutugdoan ka pa. Di nag-aaral si pamangkin ko, nagbabasa siya dog cat. Si mama niya, nagdo-dog cat man. Okay, kaya na number okay, Mrs. Rivera. Very good. Next. Every Wednesday, check naman kami kang leap. Meron yan sa list. Iya, hindi mag-iya. Salamat po, ma'am. Ikaw lang ka ni Mrs. Hill. Ikaw lang ka na Kasi ko sinangay kung cellphone ba yan. Kaya siya si Mana, iliya ko na kayo sa inutan. Ano, kukaroon mo na eh. Sayang. Uwi na po kami. Ito si Angelita. Recipient ng cellphone. Nag-reading kami.